Gold under the sea? No ibilang. Dagiti agasawa ang makinbagi ti SNR grilled seafood. Ti scallops ken oyster. Wenno amamutayo nga talaba. Yes, mga kabombo, iti reto nga bigat ti Domingo. Iti segment tayo negosyo at empleo iti Good Morning Philippines. Tampok tayo ti SNR Seafood Grill. Amwen tayo no kasano nga rinogyanan da iti panagnegosyo iti seafood grill mga kabombo. And of course, in most affordable way nga panaglako. Gaputa mo tayo apo very expensive ti scallops, very expensive ti oyster. No, dayto ket gatangin tayo iti sa Bali. Ngem, niti agasawa ket inaramid da nga affordable pangmasa ti oyster ken ti scallops mga kabombo. Dengaro denggenen ti intayo pa inuman iri makinbagi ti SNR grilled seafood. Good morning po sa ating mga kabombo radyo, especially dito po sa Lawag City. Yes, Penod. So, ma'am, alamin ko nga po, paano po kayo nagsimula dito sa pagbebenta ng crispy scallops at talaba? Yes po. Ayun. Nagsimula po talaga kami kasi taga Caloocan po ako. Doon po sa pwesto namin sa Caloocan. Tapos, nag-hire po kami ng mga tao kasi taga dito talaga siya sa Corimao. So, yung mga kinuha naming tao, taga dito sa Ilocos Norte. Tapos, ayun nga, so, nag-boom naman yung business namin doon and naisipan namin na may festival dito every February na mag-join din kami sa piyesta. And yung unang taon nga namin is maganda naman yung naging outcome. Kaya hanggang ngayon is tuloy-tuloy pa din naman po tayo. Lalo na kami yung unang-una dito sa Ilocos Norte na nagbebenta ng grilled cheesy scallops and talaba po. Okay, so sa Caloocan, ganito na talaga yung naging business nyo? Or, Yes po. Bali, kami po yung wholesaler and retailer ng mga scallops and talaba doon. doon. Oo. So, doon din galing yung mga binibenta nyo na scallops at talaba, ma'am, sir? Yes po. Bali, yung scallops is galing talaga siya sa Iloilo. Tapos yung talaba naman is galing dito sa may Quezon Province. So ngayon nagpapatanim talaga kami para maging itinda namin. Okay. So, parang gaano na katagal na ganito yung ginagawa po ninyo, yung tong pagbebenta ng scallops at talaba? Dito po sa Ilocos, bali 2 years na po. Opo. Doon sa Caloocan. Sa Caloocan medyo matagal na rin po, mga 3 years po. Okay. So, anong pinagkaiba nitong ganitong business compare sa other businesses? Paano pinapatakbo itong ganitong business din? Yes po, ayun nga, magandang question po yan kasi usually kasi talaga ang mga nakikita sa street food is mga kikiam, barbecue, ganyan, mga kwek-kwek. Mahilig po kasi kami sa seafood. So, tinry namin na what if yung scallops kasi mahal kasi siya sa mall. Usually, parang mga 350 pesos, 12 pieces yung niya. Since kami naman yung nagsusupply talaga, nag-wholesaler nung scallops, tinry din namin siya i-grill. Yun nga, doon kami nag-start mag-establish ng mga stores, mag-join sa mga bazaar nung 2 years ago para madala namin sa street yung mga scallops and talaba na mas mura yung presyo. Mas abot kaya ng mga customers. Yes po, ayun nga. Magandang question po yan kasi usually kasi talaga ang mga nakikita sa street food is mga kikiam, barbecue, ganyan, mga kwek-kwek. Mahilig po kasi kami sa seafood. So, tinry namin na what if yung scallops kasi mahal kasi siya sa mall. Usually, parang mga 350 pesos, 12 pieces yung niya. Since kami naman yung nagsusupply talaga, nag-wholesaler nung scallops, tinry din namin siya i-grill. Yun nga, doon kami nag-start
mag-establish ng mga stores, mag-join sa mga bazaar nung yun 2 years ago para madala namin sa street yung mga scallops and talaba na mas mura yung presyo. Mas abot kaya ng mga customers. Mhm. Siyempre may mga dapat i-consider dun sa talaba at saka scallops kasi minsan hindi sila magkaka-size. So, paano nyo po pinipili yung mga binibenta? Yes po, ayun. Yun marami talagang dapat i-consider pag dating sa seafoods. Syempre, yung sa size niya, lalo na yung storage niya, kung paano siya ikikip na magiging fresh. Ayun, sa awa ng Diyos, pinag-aralan namin siyang mabuti. Nung una, namamatayan pa kami ng mga talaba. Siguro, mga 100 kilos, namatay lang yun, na sayang, tinapon lang namin. Hanggang sa natutunan namin yun nga in a hard way, kung paano sila ipe-preserve at mapapanatili na fresh. Kaya minsan, o kaya yung mga nandyan po na talaba namin, pag binibili ng customers, buhay pa talaga sila. Oo. Di ba pag yung talaba, ma'am, pag nagbukas na siya, yun yung patay na siya, gano'n? Depende siya. Depende. Kung namatay siya na hindi siya na freezer, yun talaga yung bulok na. Pero kung na-freeze siya, na bumuka, okay lang naman siya. Okay lang. So, yung sa isang araw, ma'am, gaano karami yung nabebenta ninyong scallops at talaba? Pag mga regular days lang, katulad ng mga weekdays, usually mga 25 kilos, 50 kilos. Pero kapag mga bazaar, maramihan na talaga. Umaabot siya ng mga 100 to 200 kilos. So, maramihan talaga siya. Kaya pag nagpapa-harvest kami, tonelada talaga. Madamihan. Lalo na kasi may branch din kami dito sa may Corimao Seawall, sa may Barangay Liwes. Bukod dito sa Lawag City. And then yung dito sa may Caloocan, sa may Montalban branch namin, is operational pa po siya. Bali, 3 yung existing namin na store. Okay. So, ma'am, pag nagre-restock kayo every week ba or every day, ganun ba? Usually yung harvest time, nung December, twice a week kami nagpapa-harvest. Pero pag mga after ng mga holidays, usually once a week, ganyan. Kayo, ano yung mga naging challenges naman sa pag-negosyo naman? Yes, maraming challenges kasi unang-una is yung budget kasi mahal kasi 'di ba nga sa Caloocan pa kami noon. So galing yung mga products namin sa mga provinces katulad ng scallops. Iloilo pa. Tapos yung talaba is Quezon province pa. Yung pagdadala ng mga product from province to Caloocan, yun yung mga nagiging unang problema namin. Kunyari may delay sa shipping, kasi Iloilo, kunyari may bagyo. So, nade-delay, possible mabulok yung mga supplies mo. And then, yun nga, sa budget kasi kailangan mo ng malaking pera dun eh. Hindi siya pwedeng yung mababa lang yung possible yung mga budget mo. So, kailangan mo talagang paglaanan ng malaking pera. Kasi hindi ka pwedeng mag-order na kunyari, mga 10 kilos, hindi pwede yun kasi galing pang province. Yung shipping pa, tapos yun nga, yung tracking mula Manila to dito sa Ilocos. Buti nilang nakahanap kami ng mga trusted na partners ng mga tracking na reliable naman. Yun yung dito sa may RJ Sofia tracking yun. Mura lang kasi yung nila. First tyro, oo. Usually binababa na nila dun sa may gaang yung mga supplies namin. So, pipick upin na lang namin doon. And then yung mga payments, usually GCash na lang. Tapos sa Manila naman yun yung Lala Move. So, madali na siyang i-transport. Pero yun yung mga unang naging problem namin kasi hindi kami sanay mag-transfer ng mga goods from one place to another. Kasi pag bus, mahal eh. So, aside dito sa pwesto nyo, dito sa Lawag, sa Corimao, nagpapa-order pa kayo? Pwede Yung dito sa Manila, nagpapa-order kami. More on na siya, mga luto na, ganun. Hindi pa kayo, hindi nyo pa nag-iisip yung you're gonna open for franchise, ganun? Yun before, nag-try kami mag-open for franchise. Pero kasi ang tina-target muna namin is ma-master muna namin yung whole operation from end-to-end process ng product.
Kasi hindi naman ganun basta madaling mag-franchise eh. Tapos makikita mo yung mag-franchise sa'yo nalulugi lang. So, nakakapanghinayang. So, gusto muna namin na ma-master namin yung mga process bago namin i-open sa iba. Yung ano ma'am, yung cheese, kayo yung gumagawa nun ma'am. Yes, oo. Bali siya. Si sir. So, more on talaga yung, sa pagluluto kayo, may mga parang background na kayo, gano'n, aside from the business. Sabi. So, that yung, sir, talagang nag-ano na kayo mas mga pagkain, gano'n. Mahilig ako magluto. Baka sa restaurant ka noon, sir. Sa bahay lang. Sa bahay na. So, si sir yung from Corimao, ma'am. Oo, siya talaga yung from Corimao. Tapos naging, yun nga, magpartner kami, naging mag-asawa na, ayun nga, in-start namin tong seafood business, yung scallops and talaba. Before kasi yung business namin, may business talaga ako before, yung mga siomai, mga carts, ayun. Tapos yun, nag-try ako mag-explore ng bazaar, kasama ko na siya sa pagtitinda ng scallops and talaba. Pumato kasi unique nga yung product. So, hindi siya basta madaling gayahin. May mga gumaya pero hindi sila consistent na nagtagal kasi yung preservation pa lang yan, yung storage. Doon talaga yung mahirap na part. Kasi pag hindi mo sila naalagaan, parang bata, mamamatay tsaka mabubulok sila. Yun talaga. Ano yung mas scallops o doon tayo sa talaga? Mas mahal yung scallops talaga siya. Per kilo. Oo. Compare sa talaba, na mas mababa yung presyo niya. Or depende din sa season kasi may mga times na mataas yung scallops kasi sa Iloilo lang siya nakukuha eh. Hindi siya nakukuha sa ibang part ng Pilipinas. Usually Iloilo, Masbate, Cebu. Pero Iloilo talaga yung nagpa-process sa kanya. Yung talaba ma'am sa... Yung Quezon naman yung talaba. Mm-mm. Di ba may iba't ibang klase ng talaba? Like native, Oo. Ayun, yung talaba naman is, kada lugar is unique siya, unique din yung lasa niya. So, kunyari sa Aklan, iba din yung itsura niya, iba yung size, sa Quezon, iba din. Iba din yung mga lasa nila. Pati dito sa Ilocos, may ano dito tirem, kaso maliliit siya. Parang kasize, yung laman niya parang kasize lang siya ng mga piso or 25 cents. Nagigian siya sisi, parang ganun. So, yung talaba is unique siya kada lugar. Magkakaiba yung lasa niya. Yung dito naman sa kinukuhaan namin, yung lasa niya based sa mga customers din namin is creamy siya yung lasa niya. Ayun. So, parang naging take away po ninyo in every step po ng inyong pagnenegosyo. Oo, ayan. So, akin din, ma-advise ko lang din sa iba na katulad ko na small business owners is yung kasabihan na always plan kasi if you did not plan, then you plan to fail. So, lahat ng bagay dapat pinagpaplanuhan. Kasi pag hindi mo pinagpaplanuhan yan, automatic ikakabagsak mo yan. Ayun. So, business courses talaga kayo. Oo, kasi ako, graduate ako ng marketing management. Kaya, pinag-aralan ko din lahat, tapos tinuro ko sa kanila, pati sa mga staff ko, dinesignate ko lahat ng task para naman, pag kunyari wala kami doon sa isang branch, alam din nila kung paano patakbuhin yung business. And then, yung goal ko din is makapag-hire din ng mas maraming employees para mas marami din akong matulungan in the future. Sa kada branch ninyo, ilan yung dapat talaga na tao doon? Oo. Pag mga normal days, usually mga 3 to 4 person. Pero pag mga bazaar, mga 5 to 6 sa isang branch. Yun talaga yung kailangan. Plus kami pa, additional na nagmamanage. Katulad dito, setup pa lang namin. So, ayan, mga nasa 5 to 7 kami lahat. Ayun. Simula nung if you don't mind ma'am, simula nung nagsimula kayo nitong ganitong negosyo, ano naman po yung parang nag-iba sa inyong buhay, ganun ano yung tulong, Ayun. Marami kasi bukod dun sa mga experiences na nararanasan namin kasi na nakikipag-deal kami sa iba't ibang klase ng customers,
sa mga suppliers. So, marami din kaming natututunan mula sa kanila kung paano mag-handle ng business. And then, na-apply namin sa business namin yun para makatulong din paano namin i-improve, mas mapaganda, tsaka mas mapalaki. Then, yun nga, syempre, pag kahit pa paano may income na, is nakakapag-provide naman kami ng mga, bukod sa mga needs namin, is yung mga wants naman namin. Ayun. Ti pa nagnegosyo ket saan a basta-basta. Adu digiti nasken nga adalen ken kastamet a planuen. No pa'y ammo tayo at iya panagnegosyo ket may sawagas tapno maadaan tayo. Itiya extra income. Wenno dakdakel nga pamastrekan. Ngem kaadwana na karigitiya ag negnegosyo ket iyon unada ti kalidad ti produktuda serbisyo da ngem ti mapastrekta. No sa rin nga rito iti maysa karigitiya kan kanayon nga masagsak tu tayo nga adal manipod karitoy a negosyante. And of course, iti panang trato nga nasaya at dagiti empleyado. Kasi no awanda ket saan met nga agunay ti negosyo. Sa raitan mga kabombo, ti nagudwan ti segment tayo negosyo at empleo iti Good Morning Philippines. Tampok tayo ti SNR Grilled Seafood. Ada ti pastuda dito syudad ti Lawag iti baba ti Rangtay kastamet iti ili ti Curimaw. Mga kabombo dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. So raitan mga kabombo, siya ti pagayam yo Bombo Janice Madamba, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo, good morning Philippines. Good morning, Philippines!